Hi guys! So another mini vlog tayo for today's video. Ayan. So itong video na to guys, nung Sunday to, day off ko yan, lumabas ako ng bahay maaga. Pero mga past 6 na rin yan. Dapat nga mas maaga past 6. Kasi nagsisimba ako ng Sunday. First mass yung lagi kong inaatinan na misa kapag Sunday. 7 to 8 ho, nagsisimula yung first mass dyan. Oras-oras ho yung misa dyan. So wala hong problema sa mga gustong magsimba ng mga konyang. Ayan, dala-dala ko yung mini fan ko na bago kong bili. Charflex yarn. Ayan. Kasi sobrang init. Kaya bumili na ako. Kasi kailan ba yung nag-beach kami ng friend ko, may dala-dala siyang mini fan pero aqualay. Ayan, kaya bumili na rin ako kasi sobrang init talaga ngayon dito sa Hong Kong, kaya bumili na ako. Tapos nakita ko yung dalawang ate may dala-dalang table, hindi ko alam kung saan nila dadalhin yun. Tsaka nagmadali na akong pumasok sa simbahan kasi ang alam ko nagsisimula na yata, naririnig ko na kasi yung parang may naririnig na akong nagsasalita, kaya nagmadali na ako. Medyo late kasi ako lumabas, so ayun. At pagkatapos ng misa guys, bumaba na agad ako kasi yung friend ko naghihintay na sa Worldwide at saka may pick up ako ngayon sa online. Isa lang naman, chos. So ito yung daanan namin kapag galing kami ng simbahan. Ayan, syempre may mga nakasabay tayong mga konyang na mga nagsisimba din. Syempre may mga lakad din yung mga yan, chos. So sa Chatard ako dumaan guys para makita nyo naman yung itsura dito kapag Sunday. Ayan, puno ho yan ng karton. Ayan. Tambayan mo yan ng mga konyang kapag Sunday. Ayan, mga nagbebenta dyan, may mga nagbebenta ng pagkain or may mga yung mga reseller na naghihintay dyan na mag-pick up ng mga order sa online, mga customer nila. And then yung iba mga pagpahingahan lang nila. Ayan. And then may mga nagbebenta din sa gilid ng mga ukay-ukay, mix na ho yan. Meron din ho mga Pinay na nagbebenta dyan, part-time nila. Syempre may mga dyan, may mga Indiano dyan, ayan, may mga Pakistani, kung ano ba yan sila, may mga lahi, ayan. Dyan ako bumibili ng ukay-ukay na shorts. Ayan, magaganda ho yung nabibili kong ukay-ukay na shorts dyan. Mga favorite ko po yung mga nabili kong ukay-ukay na shorts dyan. Mura lang. May tag $10, may $20. Or minsan kapag nagbabakso kami, dyan ho kami namimili. Or yung mga sa gilid-gilid yung sa mga nagbebenta sa tabi-tabi kapag Sunday. Ayan. At dito naman sa daanan na to, close road ho to kapag Sunday. Ayan. So nakita nyo walang sasakyan, di ba? Char. Pag mamayari ho namin yan kapag Sunday, char. Ayan. So special ho kami dito sa Hong Kong, chos. Ayan. So wala pang masyadong tao kasi maaga pa to, mga 8 pa tayo, mga 8 or past 8 pa yan. Galing ako simbahan. And then kapag mga 9 or 10, mga pa tanghali ganyan, mas marami ng tao. Ayan. Tambayan ho yan ng mga reseller din. Dyan ho sila naghihintay sa mga customer nila. Ayan. So nagsasend lang sila ng mga picture kung saan sila imimit, kung anong exit sila. Yung iba nasa labas or depende kung nasa loob lang sila ng MTR. Ayan. Tapos yan sa gilid nakita niya ang dami mga order ho yan. Ayan. So syempre may mga nagbebenta pa rin sa mga gilid-gilid yung mga damit na matagtog $20 or $10. Ayan. Kasi marami yung bumibili ng mga konya kasi syempre nag-iipon yung mga uuwi or yung mga magbaba kasi tapos meron din mga Chinese dyan. Ayan, yung mga Pakistan ba yun? Hindi ko alam. So may mga Chinese din syempre na mga nagbebenta din. So pagkatapos kong pinick up yung order ko, pumunta na kami ng ferry. O ayan, flex ko na naman yung kaibigan kong bida-bida, Jollibee yarn. So syempre siya na naman yung kasama ko for today's video, chos. So ayan guys, welcome to Tsim Sha Tsui Ferry. Ayan. So wala pang masyadong tao kasi maaga pa. Ayan. So buti na lang wala pang umalis na ferry papuntang Tsim Sha Tsui. So ayan, pumasok na agad kami kasi mahirap na baka maiwan pa kami ng ferry no below. Maghihintay na naman kami kung anong oras yung next na darating. Ayan. So walang masyadong tao sa taas kasi nasa baba yata yung iba. Ayan. So sobrang init ngayon guys. Ayan. Kaka-video namin sa paligid guys, muntik na kaming maiwan ng ferry. Ay nako, nagmadali na agad kami kasi pumasok na pala yung mga tao, hindi namin napansin. Wag naman sa Ayan yung view niya guys. Ayan diba? Sobrang ganda. Ang ganda ng weather talaga. Thank you kay God. Ayan. So sinadya talaga namin sa gilid para naman makapag-video kami, diba? Ayan diba? Doon kami galing kanina. Ayan.
So, malapit na yung Central at saka to Chimsachoy. Kaya nag-decide kami mag-ferry na lang para naman, 'di ba? O, 'di ba? May experience naman namin ulit kasi hindi naman to lagi kasi nagde-train lang kami lagi. So, sabi ko sa kaibigan ko mag-ferry na lang tayo. Madali lang, mga ano lang yata. Hindi ko alam kung mga 10 minutes lang siguro, parang ganun. Kasi malapit lang talaga. Kapag train kasi, syempre transfer kami. At ayan, dumating na nga kami guys. O, 'di ba, ang bilis lang. Sabi sa inyo eh, char. So yan, so kasama ko na naman po si Jollibee. Jollibee versus McDo. Walang ginis. So ayan, bababa na kami ng ferry. Pagkatapos kami pinaghintay ng matagal. Char, parang hindi naman, girl. So, sabi ko sa kanya, bida ka na naman sa video ko. Baka gusto mo ako naman ng ibida mo. Diyos, ayan. So, syempre, hinawakan niya rin yung phone sa wakas. Syempre, papabida din ako. No, hello, biniblog ko to. Kaya dapat pabida-bida din ako. O, diba? Jollibee lang. Bida-bida. Huwag niyo na pakinggan ko ano yung sinasabi ko. Kaya ako nga tinanggal yung volume, diba? Char. So yan guys, welcome to Chimsachoy, ang lugar kung saan nandyan ang mga branded, char. So nakita niyo naman yung Gucci, yes, nandyan ho lahat ng mga branded dyan, yung mga Dior, mga Burberry, nandyan ho yung mga mamahalin. Kaya mayayaman lang ho yung nagsha-shopping dyan, char. So flex ko na naman tong kasama ko, 'di ba? Ayan, oh. Ay naghahanap kami kung saan kami gagala, kung saan kami pupwesto kapag kakain kami o kapag nagpapahinga yan. So syempre may baon kami. 'Di ba halatang may baon na chichirya yan. By the way guys, kapag may mga artista ho na pumapasyal dito sa Hong Kong, dyan ho sila lagi sa Chimsachoy kasi nandyan ho yung mga branded. Like nung nakita ko ay Vice Ganda, sila Kim Chiu, dyan sila, o diba, Louis Vuitton, so nandyan ho, mamahalin ho yung mga nandyan. Hindi namin carry. Ang ano lang kami, hanggang H&M lang kami or Uniqlo. Tapos ang malala pa dun kapag nag-sale lang kami bumibili, char. So, ayan, balik na tayo sa lakad namin, char. O, diba, hindi ba lahat yung kasama ko na naiinitan? Ayan, hayaan natin siya. Total, siya naman yung nag-aya na mamasyal. Siya naman yung mag-aya na mag-Sunday ako kasi Saturday talaga day off ko. Sabi niya, ate, mag-Sunday ka para may kasama ako. Sige, pagbigyan. Buti na lang, pinayagan ako ng amo ko. Diba? Ang dami ko pang dahilan sa amo ko para payagan ako mag-Sunday. So, buti naman po naman, pumayag naman si amo. Gumana naman yung yung lucky charm, char. At sa wakas, sa haba ng aming nilakad, char, sa haba, o diba, nakahanap din na kami ng park na mapagtambayan. Kasi sumakit na yung mga paa namin kakalakad. So sabi ko, maghanap naman tayo ng park na mapagtambayan natin. Ayan. So may nakita kami kakalakad namin. Nagtanong-tanong na lang kami kung saan yung park na pwedeng pagtambayan. O diba, nakarating din kami sa namin, chores. So, syempre, diba? Alam niyo yung ang init-init na nga. Yung wala naman akong ginawa, kundi magpainit. Porket may dala-dala kang mini fan. Ang sa akin lang naman, wala akong problema kahit mainit. Ang mahalaga lang may hangin, diba? So, syempre, nasa park tayo, kaya medyo mahangin-hangin ng konti kasi may mga puno-nest, char. May mga puno-nest, may mga lalaking puno-nest, char. Diba? Opak, diba? Feeling bata yarn. Minsan-minsan mag-feeling bata naman tayo, lagi na lang tayo nakaseryoso sa mga buhay natin, chos. At pagkatapos namin magpahinga saglit, ayan, kumain na rin kami. Kasi yung mga alaga namin sa tiyan, naniningil na. Kasi hindi po kami nag-breakfast. Para isahan lang po yung kain namin sa tanghali. Diba? Ganun kami magtipid. Char, tipid yarn! At pagkatapos kumain, pahinga, char. O hindi ba natang busog na busog ako, di ba? Hindi ko mabuksan-buksan yung zipper ko kasi syempre nasa harap tayo ng camera. Huy, huwag kayong ganun, char.
So, ayan, pagkatapos namin kumain, magpahinga, char. Nag-decide na kami pumunta ng Mongkok, ayan, para sa aming street market. Char, street market na walang mga pera. Oh, andyan na naman yung bida-bida kong kasama, oh, di ba? Paano ulit? Sabi ko sa kanya, tabi ka nga dyan sa dalawang batang manikin, oh, di ba? Tumabi naman siya, pak. O talaga, ginanon pa talaga. So, magpapakit muna kami sa video, no? 'Di ba? Total mga bida-bida na rin kami. O, lubos-lubosin na namin yung pagiging bida-bida namin. Char. Hoy! So, yun guys, welcome to Mongkok Street Market. Ayan. So, wala pang masyadong tao kasi maaga pa. Ayan. So, hanggang gabi na ho sila or kumaga night market na rin, parang ganun. So, nagsisimula na silang ano ng mga benta nila ng mga tanghali siguro. Yung iba hapon na nagdi-display ng mga benta nila. Ayan. So, mas marami hong tao kapag hapon or yung paggabi na talaga kasi parang pa-night market na talaga siya. So, nagko-close sila mga 11 ganun. Ayan. So, nandyan ho yung maraming mura. Ayan. 'Di ba? Yung kapag umuwi ako or kami, ayan, so dyan ho kami bumibili ng mga pasalubong or yung kapag nagbo-box kami kasi mas marami hong mura dyan. Makakabili ka na ng $10 pataas, ganun. Nung umuwi ako, nung nag-box din ako, dyan ako bumibili ng mga konting pasalubong lang, ayan. So, kasi mas marami kang mapagpipilian dyan. Yan yung mas maganda dyan. Kaya kapag may mga mga taga-Pinas na namamasyal, dyan ho sila pumupunta kasi mas marami yung mura dyan. Parang ano lang yun din siya. Parang sa Pinas, sa Manila, yung Baclaran ba or yung sa mga Quiapo, para mga ganun. Ayan. Pero syempre mas dito, ayan mas marami dito. Nung umuwi din ako guys, dyan ako bumili ng maleta kasi mas mura din siya dyan at saka pwede ka makipagtawaran dyan, o diba? Bibigyan ka ng mahal pero kapag lalayasan mo, hahabulin ka kasi bibigay din nila yung price na gusto mo. Ganun sila, kaya kailangan makipagtawaran ka, char. At pagkatapos naming rumampas sa street market na wala naman kaming nabili kasi wala naman talaga kaming pera, char. 'Di ba? So nag-decide na kami pumunta ng mall para naman makalanghap kami ng buga ng aircon, char. Kasi syempre ang init-init, pawis na kami. Hindi, paano lang, pa-shop muna saglit bago kami maghiwalay ng mga landas namin. Diyos. By the way guys, dyan na rin pala kami kumain ng dinner namin kasi hapon na rin yan. Ayan. Mga past 5 na siguro yan. Kaya sabi niya, dito na lang daw kami kumain sa mall na to kasi meron namang kainan sa baba. Bago kami maghiwalay sa mga landas namin, magsiwian sa mga bahay ng mga amo namin at magkuskus na naman, char. Ayan. So, saglit lang naman kami dyan. So, ayan guys, nagsiuwian na nga kami, diba, char. So, dumating na ako sa park, malapit sa amin, ayan. Pero hindi muna ako pumapasok. Kapag maaga akong dumarating kasi sa amin, hindi ako pumapasok agad sa bahay ng amo ko. Tumatambay muna ako sa park kasi ayoko naabutan ko sila pagdating ko. Char, kasi lalabas pa naman sila para mag-dinner, char. So, yun lang for today's video, guys. Thank you so much for watching for my mini vlog. Just thank you!